Magandang! Welcome back po sa aking munting channel. So for today's, ayan, nakita niyo naman, meron tayong butterfly fried chicken. So niluto ko lang siya. Steamed broccoli, ayan, meron din tayo dyan. Para healthy naman tayo today. At syempre, meron tayo ditong chicken joy ng Jollibee. And then syempre yung ating gravy, ayan. Meron din tayo ditong grapes and yung ating Del Monte pineapple juice. So, yan. Then, yung ating brown rice. So, drinks muna tayo. Nakalimutan ko pala yung sinantulan ko. Ngayon, wala po tayong kakulab. So, yan. Nag-iisa lang po tayo. Siyempre, lagi naman tayo nag-iisa. So, bago po tayo mag-start, manalangin po muna tayo. Amen! So, yan. Malinis na po yung mga kamay ko. And ready na po akong lumafang. So, napang hinihintay natin. Let's lafang! So, yan. Excited na ako dito sa butterfly fried chicken. And then, of course, steamed broccoli. Ayan. Unang subo para sa inyo, mga kalapang. Mayroon pala ako dito, Mang Tomas. Yung maanghang ni Mang Tomas. Sarap. Kaluluto ko lang nito. Paka-juicy nyo. Ang sarap. Pagkakan ito. Jollibee fried chicken. Hindi sa crunchy ko siya. Kanina pa siya. Lumamig na. Ang juicy niya sa loob. Sarap.
Habang niluluto ko pala itong butterfly fried chicken ko, pinapanood ko yung video ni Miss Drops Backyard. Yan, panoorin niyo po, nagluto po siya ng whole fried chicken. Ayan, napakaganda, napakagaling. Ayan, may inspired ako sa kanya, kaya ayan, nagluto rin ako. Pero yung hindi kompleto yung mga spices niya, syempre. Kung ano lang yung meron ako dito sa bahay. So, yan. Ito, butterfly fried chicken. Ang juicy niya sa loob, oh. Kahit steam lang siya, masarap. Yung broccoli, napanood ko naman to kay Sis Rizali, ayan, kay Jeffrey's Chow. Hello, premiere din sila ngayon, ayan, kaya meron ako dito, kaya ayan, na-inspired ako sa kanila. Ang juicy niya sa loob. Ayan, sa mga nag-alala sa akin. So, thank you so much po. Okay naman po ako. Yan, normal naman po yung BP ko. Ayan. Sobrang thank you po sa concern nyo. So, thank you po sa inyo, sa lahat po na mag-message sa akin. And thank you so much po. Alam niyo na po kung sino kayo.
Ito yung nasa gitna niya, oh. Sinama ko na siya kasi sayang naman. Pwede pa to. Ito yung po ito. Kaya natin kay tip-tip to. Si Bibi tip-tip. Dapat kasama ko siya ngayon dito. Kaya so, makulit. Favorite na kasi ang chicken. Sarap. So yan, mabilis lang po yung mukbang ko ngayon kasi nga nabusog na ako. Hindi ko na siya kayang ubusin kasi nga nagmerienda na ako. Ang oras na ngayon dito is 4 o'clock. Ayan. Medyo late na ako nakapagluto. So yan. Gusto ko nga pala mag-thank you sa last collab ko.
Sis Inday Marikit, thank you so much sis. Sa last collab natin na balut mukbang. Ayan, thank you so much sis. Love you sis, take care and God bless. Ayan. Subscribe po tayo sa channel niya, Inday Marikit. Ayan, thank you so much. And sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin, sa lahat po ng mga bago kong subscribers, thank you so much po. Kay Ma'am Edith Lourdes Acosta, thank you so much po. Kay Ma'am Ligaya Nadia, thank you so much ma'am. Ayan. And sa mga sisi natin, andun sila sis Abby Calderon, sis Brenny Lagangan, sis Christy Mugawa, sis Jocelyn Sadalila, and sis Sheila Rojas. And of course, sis Catherine Gabriola Vlogs. Ayan, may channel po siya. Puntahan po natin. Thank you so much mga sis Brenny Lagangan, meet you sis. Ayan. And, of course, hello din nga pala kay Bobby Alegria. Ayan, may channel po siya. Puntahan po natin. And then, Jason Pasaydun. Hello. Isay Tisay. Ayan. Sis Elda Tejano Enriquez. Hello, sis. Ayan. And, of course po, sa lahat po ng mga sumusuporta, especially po sa mga classmates ko. Thank you so much po sa dali ng pagsuporta. Ayan. God bless you all po. And of course po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel po, subscribe na po kayo. Lafang channel, and don't forget to hit the bell button para lagi po kayo updated sa mga bago kong videos. Thank you so much and God bless!